Numarin na, epekto na, dahil tala Christ, hindi na Kristo, aring arambangan tayo, makita, i-aramid tayo. Marin na, i-aramid tayo. Nagpintas, naglaka, corporal rules of mercy. Anya di kunana. Ti Kristo maari, paglasinan ng tao. Dagiti kandigay, nagsara, ibasinda, nadutoy. Ti makannawan, dagiti karnero, kunana kalding, karnero paglasinan ng to. Anya ti nagkurangan nyo, anya ti, apay nga napili, kunana dagiti karnero. Idi mawawa, pinainumda. Idi mabisina, pinakanda. Idi lamo-lamo ak binagdonda. Idi naibalod binisita da. Idi agsakita. Sinarong karang na tinulungan da. Salud-sud da, ano ako? Kaano na nawawa, kaano na nabisit ka, kaano alam ka. Inyo di ko na inaramid mo na ito'y, hindi ka nunungwan akabsat ko. Inaramid mo man, kanya. Narigna tayo, makita tayo, adda kalamidad na mapaspasamat dito eh. Manong nga Domingo, may kalutatan na agpatulong tayo. Makita nyo di puso ti tao. At dagiti voluntaryo nang yung ti danong, nang yung ti dilata, dagiti instant na makan, takasapulan da. At lalagtamo dagiti tao na makita mo ti puso na. Imay na nang yung ti bado ng pagpigada. Gusto ti ko na dagiti kabalay ko, apay pagpigada, dagiti biktima na kakabsat tayo. Apay rugit da. At may nangyari bago nga agpay rot-rot. Apay kasdi ti kaligat na ganyan biktima nga nakakasal tayo. Iso ti ko na ka-isort out yun. Kita nyo di mabalin at damo nagyan ti bago. Ang nagitay nakasilupin pa ilaan ka na mabalin ng kita ang ti puso ti tao. Uray ko ni pukpuk ka mo kanayon nga Christ daging. Ti kabailang nga itad kinikapsat mo ka di jay rot-rot. Di jay mo kay kayat. Di jay sobrang. Ayaw na nga rot. Ayaw na tingin na Kristiyano tayo na rot. Umayon to kitaan, kaniyo ko nato nabulpul Buddha. Umayon to kitaan, binagkatan na kita duma di jay nakasakon nga, for basura na to yan. Madlaw. Imay dan inyong iso ti itan tayo kapsat tayo. Luda kayo ti biktima, kaya tiyo makalatan. Luda kayo ti biktima, kaya tiyo makasaran. Ayan na dito, ipagpukaw tayo mga Kristo maari. Ayan na dito, ibagbaga tayo nga, no timulong ka, no nangitad kami donasyon mo, kada sakit pa dinatong mo, kada latiping, tintin mo, ay sudyang pamunay niya tayo talagang husgaan na tayo ito. Haan na tayo husgaan ka po tilain, haan na tayo husgaan ka po ti posisyon, adal, haan na tayo husgaan ka po ti kinaadot isanipwa, haan na tayo husgaan ka po ti kinasikat tayo na tao. Husgaan na tayo dahil tangaari, no kas ano tayo nga nagserbi kadagitay, kanunumuan. No kas ano nga tinulungan ni kabsat mo. Kas ano nga inayang ni kabsat mo, dahil di pa kausgaan tayo. Ganun di ayang tayo nga naitid kadagitay. Ano, basura, tiping, nasakit pa natin mo. Kung saan ka, itid mo lang no ate purpose tayo mo no isusurat mi tamay karakada nang maan ang may pablaak nang ganda nang maan na di aya kung nalang ang picture taking lang at picture kayo man nagpapanak at nagmalmalan ang nalang ang may pablaak di naramit dayon ayan na ti Kristo maari dito kayo diyan mo may salakan ka magkakabalay tapaya. Hindi awan na sila kadagitay yung karpintero ko. Hindi mga alagyan di Sardinas. Alam mo, para kayo, marakot kayo. Linako kang dati miso aking malagit ko, miso aking padyak nagsid sila. Ikaw niya, awan mo ipasida kadagitay yung napang, ito yung i-confess ko, napanda na nga natin, ang lokpat, ni Dominic sa pangangalan, na kayo, hanga para kayo dahil para kadagitay. Awan pagpasida kayo, maawatan na kami ito Diyos. Haan na yung wamila dahil yan. Siguro nagkita kabalay may kaputa mati nagiging bago, panday bago-bago sana nagsana-sana dyan.
mahusgaan tayo to according to our values, according to galang. Nakas anong naiyayat kinikapsat mo, nang rona kadagitay haan nga makaisubli, gayjay ayat mo. Kanunumuan. Sino, kita nyo na dyan kakapsat tayo dyan. Kakaasida, nagado, lagi tayo biktima na kakapsat tayo, handang ekspektaron na nakas tayo mapasama. Isuti ko na nagdakal, lagi tayo rumbang mapagyamanan tayo kini Apo Diyos. Kapaya, Apo nung datay, tinumay dito, dadayan na tayo, Apo nung datayo, nagnaan na tayo nga layos. Sino tayo nga ron? Ayang tayo nga ron. Sigurado mo, do in may tilayos kada tayo at hangabali mo maano di baboy mo, basta kasalakan mo kay abang. Uring malmus na TV mo, basta dalakot tayo masitas mo itok-tok, tipo ko, bese. Dito ka kapsat, dito di mag-gains, dito ka malina tayo. No kas ano, tipusong kinti kapsat mo, ijay sisa, di pa nagkay-kay sayo, handa pa kong babang, os-os to di pa nag-serving. Kita ang ganiti pagsayaatan ni kapsat mo na espiritual, ekonomiya, mangmangan mo lang ni kapsat mo, uman-anay mo lang ti pagbiyak na, unong gundawayan ni kapsat mo. Numarin na ijayan, ay kumahusdaw tayo kung matumay kayo kanya, kung na, nung nasika, apaw, tinatoy na tayo tinyo, 50,